Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi ko alam. Sino ka? Gusto mo ba talagang sabihin ko sa lahat? Yung sikreto niyong mag-ama. Narito na naman ang ating karagdagan na aabangan bukas sa abot kamay na pangarap tila natatakot na nga ngayon itong si Zoe dahil pilit siyang tinanong dito ni Doc na Navier kung nagkita na nga ba sila ni Carlos at itong si Zoe. At dito na sinabi ni Zoe kay Doc Lendon na hindi nga raw niya alam. At sumagot ulit itong si Doc Lendon na sinasabi na sinungaling itong si Zoe dahil alam niya na nagtatawagan pa rin itong si Zoe at itong si Carlos. At kung hindi nga raw sasabihin ni Zoe dito kay Doc Lendon ay mapipilitan nga raw itong magsalita sa sikreto nilang mag-ama na itong si Zoe ay anak nga dito ni Carlos. At dito naman na kinabahan ng husto itong si Zoe dahil kilala niya ang ugali nito ni Doc Lendon Javier at hinding hindi talaga ito magpapapigil. Samantala... Agad na tinawagan ni Zoe itong kanyang ama at sinachat pa nga ito na kinakailangan nga daw nilang mag-usap dahil may mahalagang sasabihin nga raw itong si Zoe sa kanya. At dito na tinawagan agad ni Carlos itong si Zoe. At ito na nga nalaman ngayon ni Carlos na kung hindi daw ibabalik itong silinet kay Annaline at RJ ay mapipilitan nga raw na magsalita itong si Doc Lyndon Javier dito kay Annalyn na itong si Zoe ay anak din dito ni Carlos at alam nito na kung nasaan itong si Carlos Benitez. Samantala, naguguluhan na nga ngayon itong si Carlos kung sino nga ba ang mas matimbang sa kanya. Ang kapakanan ng kanilang sikreto na mabunyag o ang makasama itong kanyang minamahal na si Lynette na ngayon nga ay nagpapakitang tao na nagiging mabait ito at sinasabayan ang mga trip dito ni Carlos Benitez upang gamitin na makatakas itong si Lynette. Kaya agad nga na sinunod ni Lynette ang sinasabi dito ni Don Pepe na gamitin niya ang kanyang kahinaan. Nang sa ganon ay maawa sa kanya itong si Do Carlos at hindi na siya pahihirapan. Kaya nang makakuha ng pagkakataon itong si Lynette, Nautusan itong si Carlos kung nasaan nga ba itong kanyang bag at kung pwedeng kunin ito sa kotse dahil tila nahihilo nga itong si Lynette. At dito na nga na inilabas ni Lynette ang gamot na pangpatulog kay Carlos nang sa ganon ay makatakas siya nito. Samantala, ipinagtataka naman ang caretaker na kung bakit may mga bubog doon sa labas ng kotse. At dito nga na nakita ng caretaker na ito ang pananawagan dito ni Annalyn. At nagbigay nga ito ng number na kung sakaling may makakita nga daw sa kanyang ina ay iba ipagbigay alam at tawagan ang number na iyon. Kaya agad naman na naawa itong caretaker dito kay Lynette dahil alam niya na baka sinasaktan siya dito ni Doc Carlos. At hindi pala um, kusang sinama itong si Lynette kundi pinilit. Kaya agad na tinawagan ng caretaker na ito itong si Annalyn at nagulat ito sa malaman na alam daw nito kung nasaan itong kanyang ina at kasama itong si Doc Carlos Benitez. At agad na buhayan na pag-asa itong si Annalyn na makasama at makapiling pa niya itong kanyang ina ngayon na si Lynette. Dahil labis na nga ang pag-aalala nito pati na rin itong si Natchang Susan at itong si Josa. Dahil Isang araw na nga daw lumipas at wala pa rin paramdam itong si Lynette. at hindi rin nila ito matatawagan dahil nakapatay nga ang mga cellphone nila. At pati na rin itong si RJ at Giselle hindi na rin mapakali. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan bukas mga kapuso kung ito na nga ba ang susi upang matuntun kung nasaan nga ba ang pinagtataguan dito ni Carlos at dito ni Lynette. Yan lang po at marami pong salamat. Bye-bye!